زكريا يحيى عيسى والآخر الخاتم الأنبياء محمد المصطفى. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina wa habibina al-Mustafa Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panibagong araw po sa ating lahat at panibagong serye patungkol sa ating kwento, sa ating programa na maikling kwento ng mga propeta sa Islam. Bago po yun mga kapatid, unang-una dapat po tayong magpasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga biyayang tinatamasa, lalong-lalo na nandito po tayo sa mabiyayang buwan ng Ramadan at alam po natin na doble-doble yung gantimpalang ipinagkakaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong nagsusumikap sa pagsasagawa ng kanilang mga ibada. Ito po ay napakalaking biyaya na binigay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin at dapat tayong magpasalamat. Mga kapatid sa Islam, ating pong ipagpapatuloy sa araw na ito ang susunod na kwento patungkol kay Propeta o Prophet Salih alayhi salam. Sa mga naunang serye na naikwento natin ang tungkol kay Propeta Hud alayhi salam. At ngayon, patungkol naman kay Propeta Salih alayhi salam. Qaum Saleh, aydan Qaum Thamud. Ang mamamayan ni Saleh, sila yung mga mamamayan ni Thamud o galing sila sa tribo ni Thamud. Ang mga taong ito, ang mamamayang ito, mamamayan ni Propeta Saleh alayhi salam, kahit paman narinig na nila o naikwento sa kanila yung mga pangyayari o parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga mamamayan ni Nuh alayhi salam at ang parusa na ginawa ni Allah subhanahu wa ta'ala o parusa na ibinaba ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga mamamayan ni Propeta Hud alayhi salam, hindi rin ito nakapagbigay sa kanila ng aral na mag-uudyok sa kanila o di kaya'y magtutulak sa kanila para sambahin o kilalanin ang nag-iisang Diyos na si Allah subhanahu wa ta'ala. Wala itong naging impact sa kanila. Kahit paman ito'y kanilang narinig o naikwento sa kanila ng mga kanilang mga ninuno. Anam Allahu alayhim bil khairati wan ni'am. Yung mga mamamayan ito, mamamayan ni Propeta Salih alayhi salam, sila pinaggaloban ng Allah subhanahu wa ta'ala ng napakaraming biyaya. Napakaraming biyaya ang kanilang mga tinamasa at sila ay nagpatayo ng mga napakalaking palasyo dahil sila ay nasa marangyang pamumuhay, sila ay nagtanim. Ngunit, walakinnahum kafaru billah. Dahil kahit paman sila ay pinagkalooban ng napakaraming biyaya, sila ay namumuhay ng marangya, ngunit sila ay hindi naniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinuway ang pagsunod sa pagsamba o sinuway nila ang pagsamba sa nag-iisang Diyos na si Allah subhanahu wa ta'ala. At dahil doon, nagpadala ang Allah subhanahu wa ta'ala. Alam natin na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpapadala ng kanyang mga sugo o propeta sa isang pamayanan kung lumalaganap na ang shirk o lumalaganap ang mga kasamaan dito. Kaya't dahil sa paglabag o sa mga kasamaan at pagsamba ng mga taong ito sa mga Diyos-Diyosan, sa mga ribulto, ipinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala si Salih alayhi salam upang ipalaganap ang Tauhid. Dahil lahat ng propeta, lahat ng mga sugo, ito lamang ang kanilang mensahe, ang sambahin o ang pagsamba sa nag-iisang Diyos na si Allah subhanahu wa ta'ala. Idhakiruhum bi anna an-na'ima la yadum. Sa unang pagkakataon, ipinahayag ni Propeta Salih alayhi salam sa mga taong iyon, sa kanilang mamamayan, na ang anumang biyayang kanilang tinatamasa, anumang biyayang kanila, mayroon sila. Hindi ito magpapatuloy. Darating din ang panahon o araw na ito ay mawawala rin sa kanila. At kaniyang ipinahayag sa kanila yung Tauhid, na wala silang dapat sambahin, wala silang dapat kilalanin na Diyos, maliban lamang sa nag-iisang Diyos na lumikha sa kanila, si Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ang naging response nila, tugon nila sa da'wa, sa paghihikayat sa kanila ni Propeta Salih alayhi salam na sambahin si Allah? Radduhum ni Salih, qalu ya Salih, qad kunta fina marjuwa qabla hada, hatanhana an na'budu ma ya'budu aba'una, wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Ang kanilang sabi kay Propeta Salih alayhi salam, qad kunta fina marjiwa, bago mo pa man maipaabot sa amin ang katuruan upang sambahin si Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw ay aming pininiwalaan sa iyong mga payo. Ngunit kung ang iyong payo o iyong turo ay ang pagsamba kay Allah, pagsamba sa nag-iisang Diyos, hindi ka namin paniniwalaan. Paniniwalaan ka namin sa mga ibang bagay, sa ibang katuruan. Ngunit, ang katuruan mo sa pagsamba sa nag-iisang Diyos, hindi namin paniniwalaan. Gusto mo bang pagbawalan kami upang sambahin ang mga sinamba ng aming mga ninuno, ang aming mga ama, ang mga nauna pa sa amin? At sila ay nagkaroon ng pagdadalawang isip at pagsuway sa katuruan ni Propeta Salih alayhi salam. At dahil doon, hindi pa rin nawala ng pag-asa si Propeta Salih na mayroon ring maniniwala mula sa kanyang mga mamamayan. Siya nagpatuloy sa kanyang da'wa. At mayroong kakaunting naniwala mula sa mga mahirap. Ito rin yung nakakasanayan natin, o itong pangyayari na tanging mga mahihirap na mga tao, maliliit na tao ang unang pumapasok sa relihiyon. Ganun din sa kapanahunan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang unang naniwala kay Propeta Salih alaihi salam yung mga taong maliliit, nagmula sa mga mahirap na tao. At yung mga mayayaman, sila ay hindi pumasok o hindi sumang-ayon sa da'wa ni Propeta Salih alaihi salam. Imbis na sila'y maniwala, pinagbintangan pa nila si Propeta Salih, yung mga ibang taong may kaya, may impluwensya sa kanilang pamayanan. Ittahamuhu bis-sihri wal-junun. Kanilang pinagbintangan si Propeta Salih na siya daw ay mangkukulam, may magic, at siya raw ay baliw, may problema sa pag-iisip. At wahahum yatlubuna al-ayat. Dumating ang panahon o ang araw na wala na silang maisip na dahilan para hindi sila sumang-ayon sa turo ni Propeta Salih alayhi salam, at dumating yung araw na kanilang sinabi o humingi sila ng milagro. Kung ang kanilang sabi na kung totoo ang iyong da'wa, kung totoo ang iyong mensahe mula sa kinikilala mong Diyos, magpakita ka sa amin ng isang milagro o isang sinyalis na ikaw ay totoong sugo o propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Qalu innama anta minal musaharin, fama anta illa basharum mithluna. Fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Sabi nila kay Propeta Salih, ikaw lamang ay isang hamak na tao katulad rin namin. At kung ang sa tingin mo ikaw ay nasa katotohanan, magpakita ka ng mga aya na ito'y maghihikayat sa amin na yakapin ang iyong relihiyon at maniwala sa iyo. At nagkaroon nga ng kasunduan sa pagitan ni Salih, Propeta Salih alayhi salam, at sa mga tao at sa kanyang mamamayan. Sabi ni Propeta Salih, kung makapagbibigay ako sa inyo ng isang milagro o isang senyales, aya mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, kanilang hiningi. Ano ba yung kanilang kahilingan kay Propeta Salih? Kanilang hiningi na maglabas o ipalabas ni Allah o ipalabas ni Propeta Salih mula sa malaking bundok, bundok ng bato, na lumabas mula rito ang isang kamelyo, babaeng kamelyo na buntis. Yun yung kanilang hiningi. Kung maipapalabas mo ito, maipapakita mo ito, sabi nila kay Propeta Saleh, kami ay maniniwala sa iyo. Sinabi nila kung ano yung mga katangiang dapat maging taglay ng kamelyo na kanilang hinihingi o hinihiling na ipakita sa kanila ni Propeta Saleh alayhi salam. Ang sabi ni Propeta Saleh, kung sakali man na aking maipakita sa inyo ang milagrong ito o ang aya na ito mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, kayo ba ay maniniwala sa akin, sa aking da'wah? Ang kanilang sabi, oh, talagang maniniwala kami sa iyo kung mapapatunayan mo, kung maipapakita mo sa amin. At ang pangyayaring ito, nagpatuloy at nagdawa, nanalangin si Propeta Salih alayhi salam kay Allah subhanahu wa ta'ala na ibigay sa mga tao ang kanilang kahilingan. Kaya't ito'y tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang sabi ng Allah, inna musilun naqata fitnatan lahum fartaqibhum wastabir wa nabbihum anna al-ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar. Tinanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala ang panalangin ni Propeta Salih alayhi salam na magpakita o magpadala ng magpalabas ng isang buntis na kamelyo mula sa bundok o mula sa napakalaking bato. At dahil doon, dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala fawqa kulli shay, o di kaya qadirun ala kulli shay, kaya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang anumang bagay, kun fayakun, sasabihin lang lamang ni Allah ang kun fayakun, ay mangyayari na ang isang bagay. At dumating nga ang araw na iyon. Lumabas ang isang kamelyo na nabiyak sa dalawang bahagi ang napakalaking bato at lumabas mula rito ang buntis na kamelyo ayon sa mga katangiang kanilang hiniling kay Propeta Salih alayhi salam at sila'y namangha. At dahil dito, napakarami o marami ang naniwala dahil sa hindi kapanipaniwalang pangyayaring ito o di kaya sa nakakamanghang pangyayari. Marami ang naniwala kay Propeta Salih alayhi salam at may iilan din na hindi naniwala kahit paman hayag na sa kanila, napakalinaw na may lumabas na kamelyo mula sa nagbiyak o biyak na bato. At dahil doon namuhay ang kamelyo na ito ng mapayapa sa loob ng ilang taon at dumating na ang araw o di kaya'y ang kondisyon ni Salih alayhi salam sa kanila na sila'y pinagbawalan o pinaingatan sa kanila at nagbabala si Propeta Salih alayhi salam na huwag nilang saktan o gawan ng anumang masamang bagay ang kamelyo dahil pag ginawa nila yun, paparusahan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. At yun nga ang naging kasunduan sa pagitan ng mga tao at sa pagitan ni Propeta Salih alayhi salam. At ito yung mangyayari. Magkakaroon ng hatian sa tubig. Ibig sabihin, sa isang araw, iinom yung kamelyo at hindi dapat o bawal silang kumuha ng tubig sa araw ng pag-inom ng kamelyo. At pagkatapos no, sa susunod na araw, sila naman ang pwedeng kumuha ng tubig. Ibig sabihin, magkakaroon sila ng rotation o palitan. Isang araw para lamang sa kamelyo upang siya uminom at isang araw para sa mga tao. At yun na yung naging kasunduan at sila'y binigyan ng babala na huwag nilang sasaktan, papatayin ang kamelyo dahil paparusahan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. وَهَذِهِ نَاقَةٌ لَهَا شِرْبٌ وَلَكُمْ شِرْبُ يَوْمٍ مَعْلُومٍ وَلَا تَمُسُّوهَا بِسُوءٍ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَظِيمٍ. Ngunit, dahil sa mayroong mga taong hindi rin naniwala sa pangyayaring ito, at ayaw rin maniwala sa katuruan ni Propeta Salih alayhi salam, nagkaroon ng kasunduan ang ilang mga pinuno, ilang mga matataas na tao at sila'y nagkaroon ng pag-uusap na dapat daw nilang patayin yung kamelyo dahil hindi sapat yung tubig na kanilang nakukuha. Dahil imbis na kakaunti lamang yung tubig na kanilang naiigib, umiinom pa yung kamelyo, hindi na sapat sa kanila. Dahil doon, kailangan daw nilang patayin yung kamelyo. At ngayon na nagkaroon ng pagtitipon yung mga malalaking tao na binubuo ng 9 katao sa pangunguna ni Kaddar bin Salif. Siya yung naging pinuno sa pagpatay sa kamelyong iyon. Siya si Kaddar bin Salif. At meron siyang 8 kasama. Wahana waqtul halak. Dumating yung oras dahil gusto na niyang patayin yung kamelyo, hinanap nila at kanilang natagpuan mula sa balon. Kanilang pinana, sinaksak at pinatay ang kamelyo. Dahil doon, wahana waqtu al-halak. Nang malaman ni Propeta Salih alayhi salam ang kanilang pinaggagawa sa kanilang pagpatay sa kamelyo, na dati nang pinag-ingatan sa kanila, nagbigay na si Saleh ng babala, Propeta Saleh ng babala sa kanila. Anong sabi? Hindi ba aking sinabi at nagbigay ako ng babala sa inyo na huwag ninyong sasaktan o papatayin ang kamelyong ito dahil paparusahan talaga kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. At sabi ni Propeta Saleh alayhis salam, hintayin lamang ninyo ang kaparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo. Dahil doon sila'y nagtawanan. Pinagtawanan nila si Propeta Salih alayhi salam. At anong sabi ni Propeta Salih alayhi salam? Tamatta'u fi darikum 3 ayamin zalika wa'dun ghayru makthub. O magpakasaya na kayo sa inyong mga bahay, sa inyong mga tahanan sa loob lamang ng 3 araw. At pagkatapos ng 3 araw, sa pang-4 na araw, darating na ang kaparusahan mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kanilang pinatay, kung ipapaliwanag natin kung paano dumating ang parusa mula kay Allah, pinatay nila ang kamelyo sa araw ng Arbi'a, Yomul Arbi'a, at pagsapit ng Yomul Ahad, sa pagsibol o pagsikat ng araw sa Yomul Ahad, dumating na yung parusa mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. وَأَشْرَقَتِ الشَّمْسُ فِي يَوْمِ الْأَحَدِ فَجَاءَتْ صَيْحَةٌ مِنَ السَّمَاءِ وَرَجْفَةٌ شَدِيدَةٌ مِنْ أَسْفَلٍ مِنْهُمْ فَفَادَتِ الْأَرْوَاحُ وَزَهَقَتِ الْأَنْفُسُ. Ano yung naging kaparusahan sa kanila? Nung dumating yung Yomul Ahad, pagsikat ng araw, habang hinihintay nila ang parusa ng magmumula kay Allah subhanahu wa ta'ala, ano yung kaparusahan? Mayroong nakabibingi at nakamamatay na tinig o tinig mula sa langit at may kasabay na lindol mula sa lupa, at yung dahilan kung bakit sila namatay sa loob lamang ng 1 oras. Fasbahu fi jarihim jathimin. Ito yung parusa sa kanila, napakalaki, nakabibingi ng tinig o di kaya ay tunog na dumating sa kanila. At yun yung dahilan kung bakit sila namatay sa kanilang mga tahanan. At tanging ito lamang ang nasabi ni Propeta Salih alayhi salam habang minamasdan ang kaniyang mga mamayan. Ya qaumi laqad ablagtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Habang kaniyang tinitingnan ang kaniyang mga mamayan, o aking mga mamayan, aking ipinaabot sa inyo ang mensahe mula sa aking Diyos, mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, at ako'y nagpayo sa inyo, ngunit kayo'y tinanggihan ang anumang payo na nagmula sa akin, at inyong iniwasan ang mga magagandang payo, kaya't ganyan ang nangyari sa inyo. At mga kapatid sa Islam, yun po ang may kiling kwento tungkol sa kay Propeta Salih alayhi salam at kung ano man yung nangyari sa kanyang mga mamayan dahil sa kanilang paglabag sa kautusan. At tanging ang mga naniniwala o nanampalataya kay Allah, sumamba kay Allah at naniwala sa katuruan ni Propeta Salih alayhi salam ang naligtas mula sa matinding parusa nagmula kay Allah subhanahu wa ta'ala. At hanggang dito lamang po mga kapatid sa Islam, at inshallah magbabalik po tayo sa mga susunod na serye ng ating programa. Jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sulayman, Ilyas, Al-Yasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, wal-akhirul khatimul anbiya, Muhammad al-Mustafa.